Hey guys, good morning. So, ang gagawin natin ngayon ay mag-kalye survey tayo patungkol sa mga botante at sinong iboboto nila, kung sino the best para sa kanila. So, abangan nyo kami guys. Let's go! Bye-bye. Okay. So, may tatanungin tayo kung sinong pipiliin nyo ito. Sa tingin mo, sino ba ang karapat-dapat sa'yo at bakit bilang maging pangulo ng ating bansa? Siyempre, BBM. BBM. One score na. At bakit? Dahil siyang karapat dapat na maging Pangulo na pumalit kay Duterte. Very good. Okay, yun yung pananaw. Ano? Ano pare, sa kaya, masapitan kaya lang advocacy. Ang bongbong maso. Awa. Para ka na ako na eh. Wow. Para paruway. Wawa. Sabi nga sabi ko, para karang matatagal, yung BBM para Okay, very good. para ka na ako. Thank you sa iyong Sorry, BBM. approve. Thank you. Sige, thank you. Solid. Okay. So wala nang intro. Okay na, ready na. Wala nang intro. Wala nang intro. Sino presidente yung napupusuan nyo? Pamili ka mo. Sino pipiliin sa kanila? Wala ko pili ka na. Undecided. Okay. So meron tayo isang boto galing kay sa unang kasama natin. Parang Jim. Sino napupusuan mong presidente sa darating na halalan? Kanino ka boss? Sungalay BBM. Siya naman. BBM. Sure na yan. At bakit? Kaya may talino yan. Okay. So, sumagot siya, BBM daw. Number one. So, may 1 point na naman tayo. Naka 2 points na sa BBM. Kayo po. Neutral ako. Neutral. Sa politika, neutral. Okay, so by neutral tayo, undecided. So, isa na lang. Laro sa'yo, sino ang dadas na pangulo sa darating na halalan? Sino na pupusuan mo? So, BBM again. Another one. Okay. At bakit ipasili mo? Project ni Duterte para ituloy niya. Okay, thank you very much. Salamat. So ayun guys nakatatlong points na tayo para kay BBM para maituloy daw yung project ni Duterte. Hintay pa tayo ng mga tricycle driver. Oh, check! Kaya tayo pa check! Post ka pa, boy. Sino yung ka, boy? Sino na pupusa mong maging pangulo ng ating bansa sa darating na halalan? Para sa iyo. Meron tayong De La Rosa Bato, Bongbong, Manny Pacquiao, Lenny, Ting Lacson at Isko. Bongbong. Okay, nakaapat na tayo kay Bongbong. Another one. At bakit? O tapili me. Banta may balik tang kay murang panyalwa ng pang tulod mal. Ayun, so para daw maibalik yung murang bilihin ng pagkain at ang mga kuryente. Bumaba raw yung presyo ng kuryente. Okay, check. Thank you. Ready na. Okay. So, dito tayo ngayon sa Santindahan dito. Tatanungin natin kung sinong gusto nila maging presidente sa darating na halalan. Talagang BBM kami dito. BBM, 1 point kay Mother. Marami kami dito. Marami kami na kayo mag- So, bali, nakatatlong BBM tayo, ha? Another 3. Another 3. Yung doon sa amin, kahit hindi nyo na One, yan. two, three, Ano four. kami doon? 5. BBM. Oh, another 5 BBM. Second na tayo. Pagbabago. Okay, bakit po natin? Para ibalik. Siyempre, para sa pagbabago. Pagbalik Okay. ang bilihin. Okay, sige, salamat na, Mother. Thank you. Ay, punuin mo yan, BBM. Oh, yeah. Walang learning, lugaw dito. Lenin Lugaw. Yan sila guys. Nagkakagulo na dito guys. Bumalik ka! Sabi ko na sa inyo, BBM kami lahat dito. Ready na, boy? So, okay, guys. BBM kami, BBM. Always BBM. Wala na Dito, iba, magkakaroon BBM tayo. kami talaga. Wala na Lenny Lugaw. Alas na Lenny ah. BBM. BBM.
So may dalawang BBM dito, mga busy lang sila. Kaya isusulat na natin sa ating bulletin board. Kahit magkano kayo dyan, BBM. Ali, not today! Bumalik kayo. Not today. Dalawa. Okay, so Bakit? Pag Mickey, walang punta, neta ko. Hindi na ako makarecord. Buran niyo yan. ay mo bo. Bumalik kayo, bumalik kayo. Alam ko ah. Hindi pa sa Hoy, BBM daw alam sila. ko, mga iglesia, BBM na. Sabi ko sa Oo, totoo na. Mga iglesia, BBM yan. Sino po ang mapupusuan yung maging presidente? Pero sa ito pipilian, si Bato, si Ping Lacson. Ay, pinlaksong ba yan? Sandali. Ito po si BBM. Always BBM yan, guys. So nakaisang po na naman kayo madang ay sa Sabi ko na sa BBM. inyo, BBM pa nila. Okay, salamat. Boss, bakit? Bakit mo napili? Wala naman masama ng motion mo ah. Oo. Siyempre, walang masama. Walang masama. Oo, at saka lumabas din ang katotohanan ng ano ng Totoo sa, yun. ng sa Plaza Miranda. First year college ako noon. Ng ano ng Plaza Miranda na yan. At Chuko. Miras ko Quezon City kung ba ano. Hindi talaga Sige po. Plaza Miranda. Maldilawan nilang bakit wala doon yung isa? Siguro, Sige po, ano sa akin? salamat po. Hindi, walang din Dilawan. Pero yung Marcos sa lahat yun. Kaya matayan mo yung Marcos. So maraming baka Marcos dito. Wala tayong Alos na dito sa mapipigilan sa gusto nila. So Marcos sila. Maraming salamat sa inyo, madam. Maraming salamat po. Kaya kung magtandem pa sila ni Sarah, kahit si Sarah, ay naku, wala na. Okay. Tapos ng laban. Okay. Landslide na yata sa kanila. O, sige, salamat. BM. Lista mo na eh, lalakad na kami ngayon eh, oh. Video na tal. Lista mo na eh, anak. Nano yan, Mar? Lista mo na eh, BBM. Good morning. Kanya survey lang tayo, direct to the point. Sinong presidente yung napipisin niyo para sa dating na halalan? Meron tayong pagpipilian. Si Bato de la Rosa, BBM, Manny Pacquiao, Lenny Robredo, Ping Lacson at Isko. Marcos ka rin. Okay guys, so naka 1 point na naman tayo kay BBM, Marcos. Another Marcos, guys. Another Marcos. So yun guys, nagkamali na siya sa bilang niya guys. Na-excite sa mga buo. Oh, thank you. Ay, ano pala ang dahilan? Bakit siya napili niyo maging presidente? Sa inyong salubin lang po. Kasi to be continue to try to perform President. Okay, salamat po. Mas maganda po to. para ma-continue yung mga project na tayo. Okay. Sige po, salamat po. Sino po ang napipisin niyo maging presidente? Teresana po. Ilan ba yan? So, meron tayong pagpipilian dito. Si Rosa, Bongbong Marcos, Manny Pacquiao, Lenny Robredo. Qualified kasi bang mo, Marco? Qualified Kayo po, kung sino po yung napipisin niyo maging pangulo? Disqualified na nga ito, hindi na pwedeng umabol. Hindi na siya pwedeng humabol. Pero yung disqualified din mo gusto ko. Okay. Naka 1 point na tayo. Yan pa. 4. So, kayo, te. Sino napipisin niyo? Ako? Oo. No? Ikaw na dito. Ay, Yung picture mo. hindi pa ako nakapagpahal ng COC eh. Bongbong Marcos, eh. Wala tayong mga ano eh, talaga. Ito. Ang Madam Lenny. Okay. Ang mukha ko babae. 1 point for Oh. Lenny. Panigo! Ay, Panigo. mapupuno yan. Okay, so isa, dalawa. Mapupuno. Kuya Bossing. Robredo ako. Robredo. Okay. Ayoko si Marcos. Another Okay. one. At bakit nyo naman napili si Madam Lenny? Ha? Bakit pong napisin niyo maging Kasi ito, magaling siyang ano ito, kaya lang wala siyang papel ngayon, ibigay siya ng ano.
Okay. Di ba? Di binigyan ni Presidente, di man binigyan ng magandang ano yan. Dapat yung Vice President siya, di binigyan ng lugar, wala siyang pwesto. Kaya dapat yan talagang ano. So, siya ang inyong magiging... Oo, ako talaga solid ako dyan. Okay, salamat po. Next. Dara. Saka ba po ito? Di na po. Reprenuhan mo. Api Saling. Bongbong siya, sasabi niya lang. Bongbong. Bongbong ka na dyan. Another cross. 1, 2, 3, 4. Okay. Nalilito na silang dalawa, guys. Isa na lang. Sino nga gusto mo maging? Okay. So, nakadalawa tayo ng bongbong. Sige, kasama niya, Paul. Sige, kasama. Okay. Ito yung mic survey ka? Oh, ano kaya YouTube channel ko? YouTube ka? Oo. Ang channel mo ka? Jessica Mbura. Kaya gumpay siya sa buhay. So, napapili na pala guys, Mr. President Bongbong. Para sa'yo, maging president. Napapili na. Okay. So, wala siyang choice daw, kundi si Mr. Bongbong Marcos. Okay, salamat na. Nag-rounds kami pa. Hindi, wala akong nalagay. So, may tatanong lang ako sa'yo. Sino gusto mo maging presidente? to. Bongbong, Wow. bakit? Oo, yan ang gusto ko. Ayan ang... Oo. Talaga ako, mapagkasaapan tayo mahirap ngayon. Okay. Sige, 1 point na naman. Pangalawang kanto, bro. 15. Tanulong dulo. So, naka 15 volts na tayo, guys. Ano yung marami dyan? Marami na sa Bongbong. Guys. Nagkasabi, Ilocos Norte ako, brother. Sabi ni Popoy niya, kilala ko yung mga magulang niya. Bakayaw. Oh. Nalala tayo pa doon. Bongbong ako, bongbong ako talaga. Kenny boy. Kahit sino ito ako. Okay, direct lang ito. Sino gusto mo maging presidente sa bawat mga Bongbong Marcos din. Bongbong Marcos. Another 3. So, another 3. Sige tayo na. Another 3, guys. Ang katanungan, bakit? Dahil siya napisil niya. Mas maganda sa patakaran ng mga Marcos dati. Okay, tao. Kaya sa ngayon, also mga karaan. Yung dati. Maganda rin dati. Dati ano? Patakaran ng mga Marcos. Okay, dati. Yeah. Para yung ano, mga matanggal ng mga kurap-kurap din yan. So, para lang matanggal ang mga kurap at naibalik yung dati. Dating presyo. Pressure, mga ginto. Ano ba ibig ng mga dating presyo na ginto? Okay, salamat ha. Yan ang natutulong maging Pangulo ng Pilipinas sa 2022. Meron tayo Bato, Bongbong, Pacquiao, Robredo, Bing Lacson, and Isko at Lenny. So, meron siyang 1 point kay Lenny at yan. Pwede i-guess nga mo? 3 points kay Lenny, tapos 5, 10, 15, 18 kay Bongbong. Bumubot na? Survey. Survey na ha. So, sino na pipisin mo maging Pangulo? Ikaw ito naalala. Si ate. Sino gusto mo maging Pangulo? Si ate to. Hindi mo na. Gabi din ako marinig. Okay, undecided na. Okay, sige, salamat. So, dalawa na undecided natin. Okay. Ay, kaya ka po. Nagkakali sa video para sa YouTube channel ko. So, tatanong ko lang kung ano nabibisin ko na ito. Bongbong Marcos. Okay, 1 point na naman. Bongbong.
At bakit po? Ay, napakaganda yan. Ito natin mapatunayan. Okay. Kung natin, pero mundo lang eh. Ayaw, ayaw. Sige, salamat po. Sige, thank you. Tataya ko yung karating ano Bumaba dyan. ka kasi. Sinong napipisin mo maging pangulo natin? Ito pa rin. Isko. Okay, 1 point kay Isko. Ano na, pati bata mo. Thank you. Kay Madam Lenny. Okay, 1 point kay Madam Lenny. At bakit mo nasabi? Kasi ito nakarapasan. Ito. So, kurap. Karato. Basta marla dito. Ito, bago lang dito. Ngayon kasi. Wala ba? Undecided. Ngayon kasi. Sino natin? Survey lang. Di ba? Ngayon kasi. Okay, sige. Salamat. Kasi maboto na ka. Sino nga pipisin mo maging pangulo ka? Sino nga pipisin mo maging pangulo? Ate ka dapat pilihan si Ronald De La Rosa, Bob, tabi ka dyan, Bob. Pacquiao, Lenny. Nalo yan nalo yan. Sabi ko mo po yung bro yung maging pangulo. Masaya pa kasi Ano, nakalimutan pagpapala, alaktas na right. Undecided pa na. Wow, kasi Yan, puri na eh. Nakakatulangan eh. Bongbong. Okay, so may awas. Bongbong. Awas na tayo kay Bongbong. hindi pa lang di makulang basta eh. Basta hindi palitan laman. Naka 20 votes na tayo para kay Bongbong. 4 votes para kay Lenny. 1 vote para kay Isko. So kaya naman yun. Sabihan mo. Thank you. Meron tayong pagpipilian. Si Pato de la Rosa, si Bongbong Marcos. Ay, wala dyan. Bakit wala siya? Sino? Basta, may hinahanap ako. Dito. Ay, ako hindi. Yung dito. Ito. Ito lang ito. Ayaw ko si... Hilaw pa yan, hilaw. Dito ako sa dalawa. Ayaw ko si Bongbong. Okay, so 1 point kay Bongbong galing kay ate. At sa final mo si Isko. Isko at saka si... Isa lang bawal sa... Bawal dalawa. Isa lang. Isko mo rin. 1 point kay Sir Isko. Oh, madami yung manok ko. Ay! Wala. At tanong, eto. Mag-withdraw yan. Ang katanungan, bakit napili niyo si Bongbong? Kasi, bakit siya ang napili mo? Wala Napisil akong mo? originality yan eh. Gaya ka niyan doon sa mga... Sabihin mo lang kung ano sa lootin mo. Kasi, Subok na matibay, subok na matatag. yun, siya may sumagot na. Diyos, salamat ka ha. At least, nalaman natin yung mga salobin. Maraming salamat. Anong parang yan ba? Diretsahan na tayo. Diretsahan na. Sino natin kasi mo maging pangulo? Siyempre si BBM. BBM. Okay, 1 point kay BBM. Kailan papalabas ko? Ilalabas din natin yan sa YouTube channel ko at sa Facebook. Makikita nyo. Wala, dadali nyo dito, kami naman. Okay. So, sa'yo, madam. Anong... Lenny ako. Lenny Robredo. So, may 4 siya. May dagdag na isa. Naka... Lenny. 5 votes na si Lenny. At nakita po yung napili mo. Nakikita ko sa Facebook ang ginagawa niya. Totoong-totoo yan. Okay po. Ay, mga ano nakapanatik niya. Panatik ka na rin. Okay, salamat po. Salamat. Nakakit yung gagawa na eh. Sinabi ko. Since then. Ngayon kay. BBM. At bakit si BBM? Meron silang gusto. Okay. 1 point na naman kay BBM. So, naka 1 point na naman kay BBM. Basta gusto lang daw ni Dre. Pwede ang No, si Rosel. Rosel.
Diretso ang tanong. Para paligoy-ligoy. Sinong nabipisil mong maging Pangulo ng Pilipinas? Siyempre, di mo ba ano nga like Duterte, like eh? Ay, pagpipilihan natin si De La Rosa, Bongbong, Pacquiao, Wala ko sana si Kaike. si Lacson at Siyempre, oh. Hindi oh. Pacquiao. Ayaw. Nakawa. Okay, nakawa siya si Pacquiao. Nino pa? Kita barangay. Pambasa ka mo. O, doon sa barangay. Ano sa pita? Hindi, wag sa barangay. Off mo na. Subo. Okay, so Macho. update tayo ngayon sa mga ladies and ano natin, paligid. So, sino napipisil yung maging Pangulo? Si Siyempre, si Pacquiao. Pacquiao, okay. Pacquiao. Pacquiao, kasi ano. Wala pa, undecided. So, si Pacquiao lang. Oh. Another points kay Pacquiao. Si brother Tony Pacquiao din. Dito sa kanila. Ay. Lima. Oh, sige, nalaman ko na rin ang inyong mga salamat na. Sige. Ayun naman, okay na ba mag-survey sa'yo? Survey? What? Survey saan? Sa presidential natin. Ito, meron tayong pagpipilian. Meron siya ang tanong. Bongbong. Bongbong. Okay. Another one kay Mr. Bongbong. At bakit siya naging Pangulo para sa'yo? Anong katangian na meron siya? Okay, so yun guys, napili nila si Bongbong Marcos. Ayan, sa channel mo ah? Wow. O sige, salamat na. BBM ka, tol. Boboto ka na? Ito. Okay. Solid BBM. Ito naman. 1, 2, 3. BBM. Chassis ko! BBM. Francis ka lang So, yun eh! 1, 2, 3. Ay, di ka pa boboto, no? Puta mga skandal yan. 3, 3, 4, 5. 5. 5 kayo. Ayun po, oh. BBM din. Okay. Saan pa yung mga customer? Last naman. So, 5 BBM. Marami ka na, kalitan mo mga witness ha? Wow. Okay, bakit nasabi niya si BBM ang gusto niya? Lika. Yan sabi niya eh. Para yung Pilipinas pagkaroon ng kamay na bakal. Okay. Sige. Magkakatakot sa kamay na bakal kung wala kang kasalanan. Very good, very good. Oh, sige, salamat. Okay. Oh, sikatang pato. Sige. So, ini. So, napili niya raw si Bongbong Marcos. Okay. At bakit ito napili niya? Yun daw ang gusto niya, kaya na natin dito. Ang tanong ka dito. Kusing! Ay, hindi, okay. Thank you. Anong napipisil niya maging Pangulo natin? Siyempre, balo na yaman. Hindi mo? Bongbong. Bongbong. Ano yung kayang boss? Dahil bossing. Survey yan eh, boss. Sabi yan, wala yan kaya. Tinagal niya po si David eh, kalbo. Uwa, tinagay ko. Ano ba? Idol kayo. Sino? Idol kay Marcos. Ferdinand Marcos. Idol kayo. Undecided. Sabihan mo na kaya ka. Diyan mo niya paano ko Sabihan mo na. makapasaw ka eh. Sabihan mo na kaugiran. Kaya bossing, ano? Marcos. Okay na ba? Marcos nga lang nila ako nito. Pero manyuman naman. Sa pulitan niya. Okay. So, may kayapat ka ta. Sige. Boboto na ka. Okay. Sige, Marcos na. Marcos. So, nakalima tayo ng boto rito. Marcos lahat sila. Okay, thank you. Ramil! Ramil! Para namin! Pare, bumoto ka doon.
Sino nga rin gusto mong maging pangulo? Para sa ating, nalalapit na election. Meron tayong De La Rosa, Bongbong Marcos, Manny Pacquiao. Bumoto na sila? Bumoto na sila. Halos sila, Marcos. Ikaw, sa puso mo, sino? Sige, Marcos. Marcos na rin, napilita siya. Okay, sige, thank you very much, ha? Okay. Saan pa lang, kalye survey tayo. Sino natin gusto nyo maging presidente natin? Bongbong Marcos. Bongbong. Bakit si Bongbong? siya matagal na experience, sir. Okay. Pero may matagal na experience. Sa inyo, Mother, sino natin gusto nyo maging pangulo natin? Yan, kasi yung tatay niya siya yung dahilan pag kami nakarating. Saan yan? Okay. Ha? Ay, ito, maganda to. Para kayo, Bongbong Marcos. Oh, dalawa. Bakit po si Bongbong napili niyo? Akala ko disqualified siya. Survey lang natin. Malalaman ka natin. lang. Oo, survey pa lang. Oh, Mother, ikaw. Bongbong dyan. Bongbong, guys. Then, nanalo na kami. 40. Naka 40. Bakit si Bongbong? Friends yung gusto namin. Ayaw namin sa ito. Salamat. O sige, pabili kami ng... Napupusuan mo maging pangulo natin dito. Meron tayong De La Rosa, Bongbong, Pacquiao, Lenny. Sino magustuhan mo raw? Si Isko. Okay, naka-one vote tayo kay Isko. Nakatatlo na si Isko. Salamat. Isko din, okay. Sko. Mga personalan. Okay, thank you. Ang katanungan, bakit si Bongbong? Kasi ano siya eh, hindi yung... Ikaw ano, sumasalamat ka hindi ako nakapagsalita. Hindi, ano... Basta si Bongbong na lang. O, basta si Bongbong na lang. Okay, 1 point kay Bongbong. Oo, pinakipapatayan mo pa yan. Sorry Bongbong kami, pamilya namin lahat dyan, Bongbong yan. Okay, salamat. Bongbong. Okay, 1 point kay Bongbong. Ano ka natin? Uy, nakibongbong ka rin? Bongbong. Ano kasi ako yan kaya tayo? Madam Bongbong Marcos ba? Balik ko kung paano eh. Alero. Bongbong pa, Bongbong! De La Rosa, Bongbong. Pinatras na ini ko yan. May kasama pa si Sabi kasi nag-file sila ng kandidat nila. Balik ko paano eh. Bumali pa kayo na ako sa pinag-usay na yung babae. Paano ko eh? Undecided sana mo. Sino natin gusto mo maging presidente natin? Bongbong. Okay, 1 point again. Bakit siya napili ni Pasi? Okay. Okay. O sige, salamat po si. Thank you. Bumoto na po. Survey lang po kung sino po natin gusto nyo maging pangulo natin. Walang sa pilitan kung sino gusto nyo lang. Bato. General Bato. Okay, 1 point kay Bato. Thank you po. At bakit pala si Bato? Papapili. Okay. Sige po, salamat. Ay, kayo, kala ko ayaw. Bato na rin, okay. 1 point kay Bato. Salamat. So, nakadalawang boto si Bato. So yun guys, nakalakad kami, nalalakad. Lalakad. Meron tayo si De La Rosa, si Bongbong, Pacquiao, Lenny, King Lacson at Isko. Wala ako, Pacquiao. Pacquiao ko na lang. Okay, 1 point kay Pacquiao.
At bakit si Pacquiao napili niya, bossing? Siyempre, taga Mindanao ako eh. Okay. Salamat, bossing. Thank you. Nila Darren Labarrete. Bossing, okay na ba mag-survey sa inyo, bossing? Sino na gusto niyo maging pangulo natin? Kung isalubin niyo lang. Undecided pa po, no? Okay, sige po, salamat. Undecided. At bakit, bossing? Okay, so may 1 point tayo kay BBM. Thank you, bossing. Good morning. Pero, pasok ko sa loob, Willis. Bossing, sino ang mag-ibusin yung naging pangulo natin? Para pinahalaga. Marami. Siyempre, ganito ako. Kaya tayo na marakan. Siyempre, Okay. Rani. So, napipisin niya 1 point kay Bongbong Marcos. Okay. Bongbong talaga? Oo, Bongbong talaga. Okay, Bongbong ako, siyempre. Bongbong. Bongbong, okay. Oh, dalawa kay Bongbong. At bakit? Doon. Yun lang ang sabi niya. Ikaw. Parehas lang naman sila ng ginagawa ng papa niya eh. Gagawin niya eh. Okay, sige. Sa ating Pinoy ang alam niya. Tama na. Very good. Sige, dito naman. Tapos, boboto na lang. Sino natin gusto niyo maging pangulo natin? Siyempre, si Marcos. Bibigyan tayo. Okay. Solid, bibigyan. Wow. Solid na pandan. Baka sabihin, nilugawin ha. Pwede presidente natin. Marcos yan, no? Okay, 1 point kay Marcos. Pwede kaya? Sige kaya? Okay, thank you very much. Sabi na. Ayaw ko. Pacquiao. Ayaw, siyempre. Okay, bye si Pacquiao. Siyempre, para mag-clubs yung mga tao. Okay, thank you. Okay, survey. Ayaw. Pacquiao na ulit yan. Pacquiao na. Oh, 1 shot Pacquiao. Ayaw. Ayaw. Pacquiao. Tagdag pa. Puro na nagini, Pacquiao naman. 54 pa kayo. Kayo po, saan niyan kayo kaya? Saan kayo? Saan kayo niya? Ano, sir? Survey lang namin to. Sa YouTube channel namin. Oh, So, para Ayan, payaw yan. Pacquiao. Ito, Bobo. Bongbong. Ba? Bongbong, 1 shot. Bongbong. Yan. At bakit si Bongbong ang napili mo? Eh, pag-asa pang magbago. Okay, thank you. Ikaw, bossing. Malaki yung chance dyan. Malaki yung chance. Okay, 1 shot Pacquiao. Bakit si Pacquiao? Dahil yung pera niya, hindi niya nilakaw. Dahil sa pawis niya. Okay. Very good, thank you. Yung mga iba, ninakaw lang. Okay, may point ka ron. Okay. Tama may pera, boss. Wala ba nga mami? Ano sila nga yata? Hindi siya kung sino nasa puso mo. Luto din naman yan. Ay! Pinakagalista? Marata na asar eh. Ora ni nga pilida. Ini parko dito. Wala naman maglagay ng yugen ha? Wala naman. Basta lagi. Okay. So 1 point kay Pacquiao. Bakit si Pacquiao? Ay, Mami Joel, yun. Kaya mo naman. Sige. Okay. Thank you. Sino natin gusto mo maging presidente natin? Ay, siyempre, wala. Ewa. Undecided. Hindi, Bongbong ako. Bongbong. Okay, 1 shot kay Bongbong. Bakit si Bongbong? Eh, siyempre, doon tayo
sa ano, totoo, tsaka ano, papakasin tayo dito. Okay. Salamat, Joselito. Ayun na. Sabi lang po, sino natin gusto mo maging pangulo natin? Meron tayong Boto mo ninong man! Okay, Bongbong. Bakit si Bongbong? Ay, gusto ko yan. Uulan ng bansa natin. Okay, thank you. Sino natin gusto mo maging pangulo natin? Undecided. Decided. Hindi pa bumoboto. Okay.